Marjorie Canyayo? Siya ka din. Pulis kami ha. Pulis kami. Balay nga na isayang kat entrapment operation. Kaya isayang kat CIDG Ilocos Sur ken PNP Narbacan. Nakasabta ka po. Sino eh? Initial ko yata eh. Wagi ka sila routing yung pagbagada. Tapos kaya dali. Oo. Nobyembre 8, 2010, may isang entrapment operation itinaaramid gapuan ng pinaglabsing iti violation of intentional abortion. Ito'y mismo ang lugar, Barangay Turod, Narbacan, Ilocos Sur. Nga nagresultaan iti pinaka-arestar, dagiti talo nga babae nga maipagarup nga abortionista. Amanagan iti Marjorie Carillo E. Ponce, nga agnaed iti Barangay Margaay, iti metlang nadakamat nga ili. Teresita Adona E. Ines, 62 ti tawen na, nga agnaed iti Barangay Pantok, Narbacan, Ilocos Sur. Kini Evelyn Cabato E. Adona, 31 ti tawen na, nga agnay iti Barangay Ambulugan, iti metlang nadakamat nga ili. May sa babae iti kaming iti kapulisan, iti nagpamarang nga nagpaikat iti sigugna. 5 bulan ken 3 a Domingo. Nagbaitan ti alas 9, aging ganat alas 9:30 ti rabii, iti nasao nga petsa, naguumong dagiti kaming iti kapulisan iti PNP Narbacan, pakairamanan iti grupo iti Core TV, nga saan nga nagbayag, nagturong ti grupo ti Barangay Turod, ti nasao nga ili, idinta na danondan iti mismo nga lugar, ket ita nga nag-grade pa ilang iti, sumagpamano nga minuto, sakbay nga tinurong, iti mismo nga pakaaramidan ti operasyon, iti kabiitan nga minuto, may sa nga tawag, iti naawat manipod, ken ti asset, nga mabalin nga daropenen, ket detiman ti mismo ang napasamak. Sino Marjorie Canyayo? Siya ka din. Taka lang muna. Pulis kami ha. Pulis kami. Pinajagas yun. Pinajagas. Maya ka dito litong Ha? ko. Dibag na, dibag mo. Ang kanya ate. Ayun na. Awan siya. Huwag mo jagas, di sa ito tek. Kumandar ka tatagabi mo tanig mo. Angata. Dita. Ang kanya. Na. Huwag mo. Tabil mo. Maya lang. Tulungan madalas matawag. Dahil wario jagas si Manang, hindi jagas. Ayun na taga Margaay. Ayun na. Taga Margaay. Ayun na taga Margaay. Ano ito? Kaya nga lang. Ito, i-recover mo dito. Di 1,000 eh. Ayun na kwarta. Hindi ka itong tiyagas. Awan na din ito kwa. Ay, dato sir. Ito na eh. Awan ni. Initial ko yata eh. Daka niya na sir. Balay nga na-arestar dagiti talo ang mapapating abortionista ani Carillo Adona ken Cabato. Nakuna ni Police Chief Inspector Villaflor Bannawagan nga nabayagen nga manmanan dagiti talo. Nung may reklamo na, bali sinet up namin for almost a week. Nagkaroon ng mga yung sa mga documents na dapat ginawang mga ebidensya laban sa kanya, katulad nung yung pera na nire-request niya, nire-request ng dalawa, si Marjorie at saka si Teresita, yung pinapabiling psychotech. Bumili yung namin ng yung mga investigador natin ng ganung gamot, yung request, at saka yung naghanap din kami ng babae na bali kasi yung dalawa na yan, lalo na si Marjorie, ay ang kinukuha niya, ang talagang ang ina-abort niya talaga yung buntis na 3 months below.
siya ang dumitira diyan, pero pag 3 months above na, pinapasa niya sa kasama niya na si Mrs. Teresita Adona ng Barangay Pantok, Narbacan. Iti pinagsubli iti police files. Hintay amin manipod iti asset. No kasano nga naisayangkat sakbay iti operasyon. Nga nakikapuan iti panakakimig dagiti talo ang masuspecha. Kinuan niya iti makuna ni Carillo, Adona kini Kabato.